Diwa nga po ng mga residente po ng lalawigan ng Ilocos Sur ang Ilocos Sur Festival 2025 na nag-umpisa po sa huling linggo nitong buwan ng Enero po. Iba't ibang mga aktibidad ang inihanda ng pamahalang panlalawigan na inaasang aabangan at dadaluhan ng mga residente at turista. Ilan sa mga ito ang Ilocos Sur Trade and Food Fair, katuwang ang Department of Trade and Industry. Kasabay nito ang An Evening with Balikbayans na magaganap din sa Ilocos Sur Pride Queen, Miss at Mr. Ilocos Sur 2025 at kabilang pa sa pagdiriwang ang Palyot Tribute to Elderlies at Fur Parade, Motocross Day, and Tintuan, Tattoo Expo, Bangkera, Ilocoswin, at ang Marching Band Competition, Gen Z Zarzuela, at ang Foam Fest, Run and Rave, at marami pang iba. Magtatagal na turang selebrasyon hanggang ika-13 ng Pebrero. IFM News. IFM News. IFM News.